Let's break our code. Alisin natin ang mga maling nakasanayan. Episode 11. Sis, maghihintay pa raw tayo ng 1 oras. Lunch break daw ang civil registrar ng munisipyo. Ay, ano pa ba? Gutom na ako. Narinig mo na ba to? Ano nga ba ang mali rito? Ito ay isang violation sa Republic Act No. 9485 or the Anti-Red Tape Act of 2007, Section 8E. Ayon sa batas na ito, dapat uninterrupted ang government services kahit na lunch break. Dapat walang lunch break o noon break ang mga government offices. Kung meron kang naranasang ganito, i-report mo sa email ng Anti-Red Tape Authority o complaints@orta.gov.ph o tumawag sa R-Tawag Center. Ikaw, meron ka bang ideya kung paano ito pagtibayin?